mga busing. Makinis yung pagkabira ng machine shop. Alas Swedish machine shop. Makinis yung pagka-reborn pagkaan nila. Inisliban to siya. Hindi masyadong halata na naka-slib. Kasi kinain yung bore eh. Ayan, bago na yung piston. Ganda ng pagka-sitting nila. So, black lang muna habang inaantay ko yung cylinder head. Ayos. Tapos pagkabira naman.